Sabaw, sabaw. Maanghang. Sabaw. Maanghang yun dahil sa tulo. Hi guys, kain na tayo guys. Kanin namin nasunog. Bukas daw mag-video kami. Alas 7. Sabaw ka dyan. Maaga siya pumunta dito. I-flex lang niya, uyab niya. Sarap. Napang sabaw. Napang sabaw ka yun. Ay, anghang. May tuna ako nilagay. Kakun. Hindi na may baso na. Kung may sabaw ko, pwede na sabaw na kayo. Kung ba? Hindi na nga may sunog sa kanin. Hindi. Buwan na bagyo ata. Baso na. Si Manny, wala yung ang Manny. Kailangan ko na eh. Wait mo na san, pakuhaan sa usan. Sige. Hanghang. Sarap na. Oo, nasabaw sa tuna. Alam mo. Grabe ang hanghang talaga. Ha? Muslim mo. Kurang ito. Nilagpang. Ano ba yung nilagpang ha? What? Lang-halang? Istala lang alam ko. Sinong baso. Magdiminaw na ugaan niya para maling baboy. Bago na. Tapos paguro. Ako ang magbaboy mahal na tambok, tapos may sagol unod niya, may halang-halang nilagyan og dugo. Matama So, na na. pampayo na. May ano. Wala. Pampayo na. Magluto ka na. Bibili ako bukas. Ako ana. May kahit. Unod na. Unod na. Halo. Halloween. Hello, taba. Dapat ay halong taba. Kasi, Tenderloin. kasi yung nakain ko may halong taba eh. Lumo. Mga ng lumo. Tenderloin. May halong tambok eh. Sarap. Lumo mo na.
Basta ano lang, yung limpo. Nalagyan siling blend. Uy, lalim po. Kung din po gani, mauna yung nila. Kuhan. Sana. Yan. Sa ilong ko, kung gano'n. Halang-halang. Oo, sa ilong ko. Mahala. Linagpang. Mahala pa sa dapat tagot-tagot ng ayaw pati ang buto. Yan. Gawin natin bukas. So, Anong gasto ni John Sudaan kanina? 40 lang. Kay John manok nga prito. Nakitagaan ng sabaw. Sabaw na lang. Nagaway gasto. ang kabaw. Alawa ka ba? Okay yan. Yung mga ilo na dito palit. Yung kabaw na ang sabaw. Hindi, kung bibili ka, bigyan ka sabaw. Mga ito lang ka, mga ayo lang. Hindi tama. Kapag sa ano ba? Mas plaza. Bonita. Palit ka tanon, libre. Libre ano, libre. Kaya, Sabaw. di babuong ito. Ano uban? Kanon na lang ka. Palitan. Lito. Di sa kanon. Tapos bagoan. Anle. Pero ang uban, na duha ka kanon, duha ka sudan. Kuan po. Benching ko lang. Benching ko lang. Maraming tubig na ka. Oh, yung taon na. Tuwa-tuwa pa ko sa maklepa. Saan? Pasakay. Una-una si Manima. Yan. Yung pagtubig dito sa gripo sa gilid. Oh, kaysa ako na awa ko muna ko ako. Awa ko muna mineral water. Hindi pa mo nausok. Gripo. Ngayon na naman nausok. Kuan, tiktik man. Upload na ngayon na ka. Sa pila na ka-adlaw at i-upload eh. Nung 15 pa tayo, 4 na araw na. Ano ba yung video mo? Kailangan sa isang linggo, Hindi kaya sa linggo. Hindi ba? Tapos na. Basta, di ka makabutubulong-tubulong mo. Tapos sa tubuhan mo ako dito. pag ganyan, ano ang gagawin? Okay ba? Nakaimani na itong sabaw na ka? Sa linggo nga rin gawin na. Tuna na.
Tapos na.